Magandang araw sa lahat, no? Mga katablers dito kasi mga katablers. Basta dito tayo mga FW, round tayo mga katablers. Mga round tayo sa trabaho dito. So ganyan na mga katablers, no? Pag sa gas ka, kinakailangan talaga na balance yung hangin at saka yung gas at saka yung sa kamay mo mag-control para mas maganda yung pag-cutting niya mga katablers. Yun lang mga katablers. Ito mga katablers, pwede tayong mag-welder o mag-fitter o mag-grinder. Lahat mga katablers, round tayo dito mga katablers. So round tayo dito mga katablers. So ganyan tayong mga OFW. Laging panalo. So mga katablers, God bless mga katablers. So yun lang mga katablers, pag nasado kayong magas na kailangan talaga na yung control mo lang yung hangin at saka yung gas. Pag active na siya ng sobrang blue, yun ang pinakamaganda mga katablers kasi yung cutting niya maganda rin. Pero ngayon mga katablers, parang dalian ba? So ganito yung cutting ko mga katablers. Pag hindi masyadong pag mahina lang, mas malinis siya mga katablers. So mga katablers, no, ito yung shipyard namin mga katablers. Dito ako nagtrabaho mga katablers. So itong barko na to mga katablers, tapos na 1 month mga katablers. 1 month lang tapos na. Tapos yung sa interior siguro mga 3 weeks din. 3 weeks to 1 month. Ganun kabilis mga katablers. Isang barko, isang buwan mga katablers.